Good day everyone, this is Volleyball Trending PH. I am Angelo Castro, writer and editor of Volleyball Trending PH. PVL Open Conference possible MVP. But before that mga ka-trending, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga videos na aking ia-upload. Ngayong taon naganap nga ang Unity League, kaya maglalaban-laban na ang mga veterans. Bawat kupunan ay may tinatawag na key factor o star player na magpre-produce ng maraming puntos upang maipanalo ang laban ng kanilang team. Lahat din ng players ay gustong maging MVP, lalo na ang mga spikers na malaking factors sa opensa ng bawat team. Ito ang mga players na maaaring maging most valuable player ngayong PVL Open Conference 2021. Umpisahan natin kay Dindin Santiago Manabat. Halos lahat ng tao ay sinasabing si Dindin nga ang key player ng Cherry Tigo. Maaasahan siya sa kanyang attacks dahil siya ay magiging opposite hitter. Isa din sa mga strength niya ay blocking dahil siya nga ay former middle blocker. Dahil nga paiba-iba ang kanyang position ay sanay na siya mag-adjust, at siya din ay matangkad kaya height is might, sabi nga nila. Rachel Ann Dockies. Isa siya sa contender for MVP dahil magiging siya ang scoring machine ng Signal dahil hindi niya nakasama sina Jovlin Gonzaga at Mylene pa, at dahil sila ay lumipat na ng ibang team, inaabangan siya ng mga tao dahil hindi lang siya maganda kundi siya rin ay malakas. Mylene Paat. Si Mylene Paat ay tinatawag na revelation dahil sa kanyang UAAP career noong season 80 na ikinagulat ng mga tao dahil bigla-bigla niyang binuhat ang Adamson para matalo ang mga powerhouse team. Siya din ay scoring machine kaya maaasahan natin na magiging intense ang labanan. Jovlin Gonzaga. Lagi niyang katandem si Mylene Paat sa mga commercial leagues, pero ngayon magiging magkalaban na sila dahil papangunahan niya ang Army Lady Troopers ngayong taon. Kat Tolentino. Isa siya sa mga pinakamagaling na opposite hitter ng bansa dahil siya ay malakas pumalo at advantage niya rin ang kanyang height. Siguradong siya ang pag-asa ng Choco Mucho sa tingin ko dahil kulang nga sa open hitters ang kanilang kupunan. Lauer Sisters. Sina Eya at EJ Lauer ay magsasama na sa iisang kupunan kaya muli natin silang makikita na magkasama sa game, lalo na si EJ Lauer na muling maglalaro sa Commercial League. Kalei Mao. Official na nga na siya ay maglalaro ngayong taon sa PVL kaya madami ng fans ang excited para dito, at siya ay magiging mas halimaw dahil magiging mas matindi ang kanyang magiging katunggali. Alaisa Valdez. Hindi makakaila na siya ang may pinakamaraming natanggap na awards sa commercial leagues at pati na rin sa kanyang UAAP career, kaya napakalaki ng kanyang chance na makuha ang MVP kung babalik ang old form niya na sobrang bagsik upang manatiling siya pariin ang reyna ng PVL. Gemma Galanza. Nakuha ni Gemma Galanza ang MVP award last conference dahil tinulungan niya si Valdez sa opensa. Napakagaling niyan i-develop lalo ang kanyang skills sa coaching system ni Coach Tai, kaya isa siya sa mga contenders dahil siya ay isa sa mga dangerous spikers sa ating bansa. Ara Galang. Hindi magpapahuli si Ara Galang the Great dahil siya ay naging MVP na rin sa PSL noong 2018. Isa rin siya sa mga halimaw at napakatalinong spikers ng ating bansa, kaya dapat din siyang bigyan ng spot para sa Women's Volleyball National Team dahil tiyak na marami siyang mako-contribute na points. At ang panghuli ay si Jorge Santiago. Wala pang official statement kung kailan siya makakabalik ng Pilipinas, pero kung babalik siya ay maglalaro na siya agad kasama ang kanyang ate sa Cherry Tigo. Napakalaki ng chance na makuha nila ang kampiyonato sa PVL. Ano sa tingin ninyo mga ka-trending? Sino kaya ang magiging MVP? Sang-ayon ba kayo sa ginawa kong MVP contenders? Comment down below. So that's for today's video mga ka-trending. So don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga videos na ia-upload ko.